my channel, Nikko here, and for today's vlog guys, magmumukbang tayo ng ihaw-ihaw or street food that we have here. So, in-order ko to sa Sena's Food kasi isa-send ko na lang yung link nung pero located siya dito sa Iba, Zamboanga. So, ito guys, masarap siya. Tas isaw. Tas may barbecue tayo. And hot dog, of course. So, kain na tayo guys. Of course, naghugas ako ng kamay bago. So, masarap guys. Sinasabaw ko tong hot sauce. Itong maanghang kasi masarap. So, kain na tayo. Actually, masarap yung isaw. Favorite ko to talaga guys. Masarap yung barbecue nila guys kasi ang malambot siya at saka alam namin malinis kasi at masarap siya. Barbecue guys. Baling di guys ako maka-order nung paa. Hindi ko na-order tapos yung ulo lang muna. Masarap yun. The best yung ulo tapos yung paa ng or yung adidas. So ito barbecue guys, try natin. Paborito ko guys sa anime yung totoo. Sarap guys ng sauce nila. Tapos yung marinate ng baboy nila. Ang sarap. Flavor talaga is the best. Masaya na ako. Ito na ang lunch for dinner. Malasa yung baboy nila. And malambot siya. Kaya kung o-order kayo guys, PM nyo na lang sa Ate Sena for orders. ₱5 lang ang isaw nila. Tapos itong tenga ng baboy 12. Tapos yung barbecue din 12. Ito naman kainin natin. Naubos na yung rice ko. CDO yung hotdog guys. Masarap siya. Mukbangin na natin to. Paano ako? Tapos guys, hindi ako ma-order ng dugo. Sorry. Hindi ako naka-order. Pero masarap din ng dugo doon. Masarap talaga tong sauce nila. Itong spicy. Masarap to guys. May mga sili pa siya. Tapos yung mga buto ng sili. Ang sarap. So biglaan tong vlog ng mukbang natin. Hindi ako nakakapag-prepare ng Q&A kaya hindi ako nakapag-vlog ng Q&A. Pero sa susunod guys, promise.
Q&A tayo ng mukbang. Tapos kung pwede nga lang, ituro ko sa inyo kung paano ko iluto ang igado. Ang sarap, guys. Ang sarap niya, promise. Tingnan natin itong sauce na spicy. Yung tenga talaga, guys, ang sarap. Yung sa iba kasi makunat. Yung kanila, yung ano nila, tenga ng baboy. Hindi ata nila nailalaga na mabuti. Guys, ang sarap itong isaw. Wala silang isaw ng baboy, pero sa susunod talagang mamumukbang tayo. Pag may available sila, mamukbangin na. Pero guys, ang pagmumukbang ko hindi hindi siya everyday, hindi pwede. Mga twice a month ko lang ito gagawin. Or once a month ganun. Hindi naman pwede natin araw-araw. Ang dami kayong cholesterol. Tenga ng baboy, guys. Susunan natin siya dito sa ang masarap. Binigay ko sa brother ko yung mga barbecue kaya napunta sa akin. But it's okay, masarap naman siya. Ang sarap ng barbecue nila, guys. Grabe. Mura lang siya. At saka free delivery. Kaya kung kayo taga-iba, i-try nyo ito, masarap. Tapos yung spicy sauce nila, guys, hindi siya ganun kaangkang. Kumbaga yung tama lang yung kick niya. Ang sarap. Paubos na natin. Brother ko yun. Sarap ang tenga, guys. Ubus na natin siya, guys. Ang sarap. Last bite. Thank you guys for watching my vlog, and I hope you like, share, and subscribe this video, and hit those notification button para
para ma-update ka sa aking mga videos. Thank you guys for watching me eating. So, yan naman yung God bless you. So, thank you guys for watching. Love you guys.